And 1, 2, 3, and kiss. Number 2, ang gusto ni Kelly. Thank you so much, Juan. Thank you so much, Juan. No, agi-agi na kang checkpoint na kay baka inaapay kauban si Kelly dito ka single. Okay, ladies and gentlemen, Sir, handa ka na bang makita ang babaeng pinili mo bago ang bagong taon? Sabihin mo nga ulit sa kanya. Candy, mahal na mahal kita. Sir Kelly, ang bakit naman, Sir, kung minamahal ka, hindi ka sumasagot. Dapat sasagot ka din. Ma'am, kayo na lang ha. Final na kami! Ladies and gentlemen, and 1, 2, 3, Kenley! There you... Tingnan mo siya! Police para sa... Pambang! Let's go! Tayo, Ken! Kamay, sir, sa loob ng kilikili. Yan. Yan! Ang sarap! Ang sarap! Thank you! Julie, mahal na mahal.